mga Yinians, magandang hapon, di Shibi TV. Kasi po din yung channel, kasi siguro pag video niya po ito. Amin, dito ngayon sa may Petron Amparo, no? I-vlog natin yung MRT kung hanggang saan na, papunta sana sa Del Monte, Bulacan to. So, samahan niyo kami yan, tara. Village, tapos ito yung MRT. Ayan yung MRT, ayan, yung mga poste. Ito yung Petron, ayan poste ng MRT. Kami yan, lakarin natin kung hanggang saan na, papunta tayo. Likod ni Maynyan, sa ninyo alam kita galing sa may Amparo. Kasi Maynyan sa ano, kakasan yung MRT dito. Yan, makalan ni Maynyan, makalan natin. Yan, sa MRT, lakaran natin Maynyan kung hanggang saan na yung ano, hanggang saan na yung MRT. Papunta nga ito Maynyan, papunta sana si Del Monte, Bulacan to. Maynyan, araw ng ano ngayon, yan pag alas 6 na ng hapon lakarin naman yan. So, ito may wala pa poster dito, wala pa. Doon sa may unahan may poster na ng MRT. Tapos mga yan, padidiretso ko naman yan sa kasi yung poster ko naman dito. Ito yung mga yan, so yan. Tapos mga yan, yung iba may mga poster na. Ayan. Ito yung naman, Amparo din to dito, daan dito. Ayan yan, so yung MRT. Ayan. Ayan yan, so MRT. Caloocan pa rin ito. Amparo, ito lapas ang Amparo ito ngayon, so ayan yung mga ano sa taas, yung mayroon ng ano, gilid nya, siding dito. Ayan, papunta natin ano man yan, Caloocan pa rin ito, pero banda doon papunta na sana sa Del Monte, Bulacan. Ayan, so dito may mga poster na rin dito, banda. Ayan, dito sa kabila wala pa poste pero kumakayan pa to. Ayan, so mayroon dyan poste siguro dyan. Ayan, may yan, medyo okay na yung mga poste nya. Yung siding lang wala pa dito banda. Wanda doon sa division. Dito may mga MRT na rin naman yan sa poste dito banda. Sa may poster na naman yan, so ayan sa may bandang ano to, Iglesia ni Cristo, distrito ng Caloocan North, lokal ng Mountain Heights. So ngayon, so may poster na rin dito. Ayan, yes, yun yung dito siya dulo, may dulo doon na poster. Tingnan natin ngayon yan. Ito yung ano, ito yung huling poster nya, ito. Dito tayo sa may barangay Pangarap, North Caloocan. Ayan mo yan, so huling poste nya. Doon mo yan, mga siguro mga ilang ano siguro, ilang kilometro siguro. Ito na sa Del Monte, Bulacan. Kaya may yan, medyo malapit na yung MRT. Ilang ano na lang, 2023 ang ano nito, December matatapos. Ayan, sarap mo lang, gabi siya mo, power, keep sa masabuting kalagayan. Bye bye mga Indians!